Iba yung pag-iingat po ngayong peak flu season, ipinaalala po ng Dagupan City Health Office. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Nagpaalala ang City Health Office ng Dagupan City sa publiko na magdoble ingat ngayong peak flu season, lalo na sa patuloy na malamig na panahon na maaaring magdulot ng pagtaas ng mga kaso ng respiratory infection. Sa panayam ng IFM Dagupan noong Enero 23, sinabi ng CHO na karaniwang dumarami ang mga nagkakasakit kapag bumababa ang temperatura kasabay ng patuloy na banta ng superflu na madaling kumalat. Iwasan ang crowded places kasi nga, gaya ng sinabi ko kanina, mabilis makahawa ang trangkaso. At the same time, panatiliing malakas ang katawan, eat proper nutrition, magdagdag ng mga vitamins. Binahagi naman ng ilang residente ng lungsod na mas pinaiigting nila ang pag-iingat sa kalusugan dahil napapansin nilang mas madalas ang pagkakasakit tuwing malamig ang panahon. Ng gamot, mga ganon, para makaiwas tayo sa sakit. Dahil dito, nanawagan ang CHO sa publiko na manatiling alerto at sundin ang mga basic health precautions upang makaiwas sa flu at iba pang karamdaman. Kasama mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.